Yo, what's up mga idol? Welcome back ulit dito sa aking YouTube channel. It's me, Greg TV. Mga idol, bagong araw, bagong update at bagong vlog tayo ngayon. So, meron tayong update ngayon na bus. Ito po ang bumabiyahe ng Legazpi to Bulan, Sorsogon. So, i-update natin to dahil kadalasan sa mga sumasakay nito ay hindi alam ang oras ng alis ng bus sa terminal sa Sorsogon, Bulan at sa terminal sa Legazpi. Hindi nila alam minsan, kaya minsan nahuhuli sila, minsan hindi na sila nakakasakay dahil yung punta nilang oras ay mali. So ngayon, kaya i-update natin to para inyong malaman ang mga oras ng kanilang biyahe pa Sorsogon at pa Legazpi. So ayun mga idol, hindi ko na patatagalin. Let's go! Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Okay mga idol, ang bus po na sinasabi kong biyaheng Legazpi to Sorsogon at Sorsogon to Legazpi, ito po ang Queen's Express. Ayan. Ang Queen Express mga idol, may mga oras sila bago umalis dyan sa mga terminal nila. Okay, simulan natin sa Legazpi to Bulan. Okay. Legazpi to Bulan po, ang unang biyahe po nila ay 4 AM ng madaling araw, ordinary. At susundan po ito ng 6 AM, aircon. Susundan po ng 6:30 AM, aircon din. At susunod po 7 AM, aircon pa din. At susunod naman po ay 8 AM, ordinary. Susunod po ay 9:45 AM, ordinary pa rin. At susunod naman po ay 10:30 AM, aircon. Susunod naman po ay 11:15 AM, aircon pa rin. At susunod po ito ng 12 PM, ordinary na. At susunod naman po ito ng 2:15 PM, ordinary pa rin. Susunod po ay 3 PM, aircon. At susundan po ng 4 PM, aircon. At ang last trip po ay 5 PM, ordinary po ang bus. Yan po ang biyaheng Legazpi to Sorsogon. Okay mga idol, ito naman po yung galing ng Sorsogon City papunta ng Legazpi o kung saan kayo bababa. So ito po ang bus at ito po yung oras. Sorsogon to Legazpi, ang alis po sa Sorsogon ay 6 AM, ordinary. Susundan po ng 7:45 AM, aircon. At susundan po ng 8:15 AM, aircon. At susundan po ng 8:45 AM, aircon pa rin. At susundan po ng 9:45 AM, ordinary na. At susunod po ay 12:15 PM, aircon. At susunod po ay 1 PM, aircon na. At susunod po ay 1:45 PM, ordinary. At susundan po ng 4 PM, ordinary. At susunod po naman po ay 4:45 PM, aircon. At susunod po ay 5:45 PM, aircon. At ang last trip po ay 6:45 PM, ordinary na po. Yan po ang galing ng Sorsogon mga idol. So yun mga idol, yan po ang update natin sa oras ng biyahe ng Queen's Express from Legazpi to Sorsogon City para hindi kayo malito sa mga oras. Kung mapanood yung video ito, malalaman nyo na mga idol. So ayan pong update natin. Kung kayo po isasakay, make sure po na magdala ng pamasahe, magdala ng face mask. So, kailangan po yan. Abot naman po sa requirements, abot naman po sa vaccination card, hindi naman sinabi. So ako nga, sumasakay, wala nang hiningi sa akin ng vaccination card mga idol. So ayun mga idol, yan po ang update natin sa Queen's Express. At sana ay inyong nalaman na ang tamang mga oras ng kanilang biyahe, Legazpi to Bulan, Sorsogon. So ayun mga idol, hanggang dito na lang ang update natin sa Queens at maraming salamat sa iyong panonood. Kung taga Bicol man kayo, pasubscribe po ng channel na to mga idol. So kung hindi man kayo taga Bicol pero nandito kayo sa Bicol, subscribe pa rin mga idol. So pindutin po ang bell notification para maging updated kayo sa akin bago mga update tungkol sa biyahe mga idol. So thank you so much sa iyong panonood. Hanggang dito na lang ang vlog na to. See you ulit sa bago kong upload naman tungkol sa biyahe mga idol. Thank you so much. Bye bye. Ingat!